Use for activation birthday celebration. Surprise birthday celebration. Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Wala na! Ilabas na po ang Rosario. Simulan natin ang pagkakas. Okay, DJ tayo may DJ. Blow na. Wish for... matuluan yung mga kamay niya. Wish. One by one. 28 wish, okay? Kulang yung kandila natin. Ang wish mo magka-love life na yung walang love life. Amen. Boy God. Yung may birthday muna. Nilagdag kayo nung isa. Kapatid mainit. Bilisan mo. Yes. Nagpapatid kita. Sa lahat ng panahon. Tingin pa mo lahat yan? Yes. Thank you, Lord. Thank you, everyone. Kapatid, para kaming padasal. Wala ka na atang oxygen natin. Ate. Happy birthday to Happy you. birthday. Happy birthday. Simulan na po natin. Oh, patay ka ba? Dahil dyan, magbihis ka para sa Burjuman. Ate, hindi ba siya pumunta dito? Epic fail ba? Epic fail. Ano? Hindi. Big fail, ah. Good night. Si Kuya Jem, may kinakausap kanina pa si Ate Gran. Wala ko sinabi sa'yo. Meron siya kausap. Sabi ko, ay, may ginagawa si Kuya Jem. Pinag-iwan. Pag ito, pumalya ka ako, taga mo sa bato. Hindi pumalya. Hindi kami pumalya. Dumami yung family natin. Di ba? Masyado. Dati hindi ako pumalya. Ito kasama, sinabi ko, ay, si Kuya. Ay, alam mo, may surprise. Oo. Eh, amin na yan. Ay, bakit ganun? Ayan na. Alam mo dapat maghihilamos na ako. Tagaling mo na yung kilay. Uy, ako pa yung kilay ni ate. Wala ka mabigay mo sa'yo. Alam mo naman pa. Ano ba yun? Alam mo naman. Kapatid, himahin mo na yun. Gusto niya ba kumain? Medyo. Okay na yan. Sa'yo na lahat yan. Tumahan na tayo ng tulog yan. We are now here at the surprise birthday of Rachel. Uy, nakakaya. Sabi ko sampay. Nandiyan ba ako mahiwagan? Ay, mahiwagan. Buti naman mo nung ako pumunta dyan, walang sampay-sampay. Wala. Ay, kasi Thursday. Bis ka na. Saan tayo pupunta? Sa weekend. Ano nakakaya naman sa suot ko? Ano talaga? Dapat di mo rinukod yung paldong. Dahil surprise yan, para na ganyan ka na. Alam mo naman, ba't nagbihis ka? Diba alam mo na naman? Hindi kami naghirapan. Hintayin ka pa namin ngayon. Sayang pa. Ano maghihintay kami? May mga pasok para magbukas. Pa kami dun sa ano. Mamakaawa na nga kami doon. O baka naman pwedeng magbihis ka na. Baka naman pwede mong guys. Kakuntsapin namin. Pinapasok ko na yung mga boys magiging happy pag nakita. Oo, si Abby. Bakit? Yun na yung naka-ano. Patingin niya. Short na. Permission to post in YouTube. Okay. Dahil dyan, Happy birthday. close your eyes. Close your eyes. Close your eyes. Are you ready? Are you ready? Close your eyes. One. Wala akong kinalaman dyan. Wala akong kinalaman Kita dyan. pumugugi ka maglapos ah. Wala sa kanya kinalaman lang ako. Sige, nakakahiya na. Ayoko na kakoryo na. Wala tayong picture. Ano ba yan? Oo nga, matulog Wala picture. tayong picture. Picture mo na siya. Hawakan mo siya. Hawakan mo to. Yung ipagpangalanan naman. Sabi ko kaya kasi